So, yun lang mga idol. Ito na yung tinitirhan namin sa ngayon. Hanggang hindi pa tapos yung ginagawa natin. Morning mga idol. Another day, another vlog. And for this vlog mga idol, ako lang ipakita inyo ang balay nga among gipuy-an karon samtang wa panahuman ang balay nga gihimo na mo dito sa babaw. At simula ngayon mga idol, mag-Tagalog na din tayo at saka samahan natin ng konting mga English para maintindihan tayo ng mga kababayan natin Pilipino. Kasi may nagre-request na hindi nila maintindihan yung Bisaya kasi may mga Tagalog tayong viewers. Ililibot ko kayo ngayon mga idol sa bahay na tinitirahan namin pansamantala. Yung bahay namin mga idol sa labas, ililibot namin kayo. Yun, mga tagpi-tagpi lang yun, mga scene na tira-tirang scene. Tapos kawayan, tsaka medyo bulok na mga nipa. Dito may din, trapal. Tapos scene din to, may scene, kawayan. Ito yung pansamantala naming tirahan mga idol habang hindi pa tapos yung ginagawa naming bahay doon sa barangay site namin dito. May nakuha kaming lote doon yung napisahan naming gawain. Ako lang din yung gumagawa ng bahay. Ito yung sa part ng likod mga idol. Medyo bulok na tong tinitirahan naming bahay. Ito butas na. Ito yung scene, butas. Yun. Yung kawayan yung bintana. Itong tinitirahan namin na bahay mga idol ay dati itong sa Bisaya, pugon na yun sa amin. Hindi ko alam ano sa Tagalog yun. Yun si Dib. Nakasili pa sa bintana. Yun, tagpi-tagpi lang din tong bahay na to. Mga scene. Tapos bulok na din yung mga scene na yan. Yun. Yero yun sa Tagalog. Yung ito scene. Pero yung scene yata, English yata yun. Yun, tagpi-tagpi yan. Nalibot na natin idol. Tingnan natin sa loob. Yun, pagdating sa loob mga idol, kitang-kita yung mga butas. Yan diretso sa mga sinag ng araw. At may isang katre dito mga idol. Dito yun nakaiga yung bayaw ko mga idol. May duyan din siya dito. Tapos dito sa bandang dito mga idol, dito yung kwarto namin. Ito. Ayan si Dave nag-ayos ng higaan. Tapos ito yung silbing kusina namin. Pa ng tubig mga idol. Saka panggatong namin ito yung tangkay ng nyug. Tapos ito yung butas ng mga idol sa ilalim. Kasi dati itong lutuan ng bunga ng niyog. Anong tawag sa Tagalog dito mga idol? Comment nyo na lang kung ano sa Tagalog to. Sa amin to landahan o pugon. Ayun mga idol. Habang hindi pa tapos yung bahay natin, dito muna kami nakatira ngayon. Tagpi-tagpi lang. Hanggang sa matapos yung ginagawa nating bahay. So, yun lang mga idol. Ito na yung tinitirhan namin sa ngayon. Hanggang hindi pa tapos yung ginagawa natin. At sana maintindihan na ng mga Tagalog at saka yung lahat ng Pilipino yung magsalita natin ng Tagalog idol kahit hindi tayo ganun kagaling. Irubukan lang natin para yung nagko-comment maintindihan niya. Maraming salamat po sa mga suporta, mga bagong subscriber. Nasa 271 subscriber na po tayo mga idol. Patuloy lang po sa pagsuporta at
sana po makamit natin yung inaasam natin na monetization sa YouTube. Maraming salamat mga idol. Good morning.